Mag-ano dito, mag-flooring. I can make a better me. Better believe in your mind, cause it. So ayan mga ka-alright, si tatay mag-ano dito, mag-flooring. Ayan po, continuous yung dalawa. Ano tayo? Oh, tama ba itong ginagawa ko? Tama yan. Video-video ako kayo dyan. Sayang naman yung moment, di ba? Wala basta nagpaalam ko sa akin. Ayan. Kung mag-video na hindi ko pumayag. Paano dadami tayo? Huwag kang uulan. Kahit umulan ka, magpupuring kami ni Tilo. Sana all. Shout out mga kalusi! Shoutout yan. Dati, 4 yung pimpawan eh. So ayan po, pinupurmahan nila para yung flooring ay maganda. Matibay siya. Ayan. Amo? Amo. Oh, yan. Amo na. Oh, pagkaabutin mo to. Apat na. Gawin ng alin. Dalawa naman saluin natin para hindi na magulit-ulit.
Yabi! Nandiyan si Noli. Sabihin mo paki anong muna ng motor. Pakisabi mo yung motor kamo. Pakitanggal. Maghahalo kami. Kaya nga, yung motor lang. Wala. Ulan sa taas. Atras mo lang doon, matilampi ka ng halo natin yan. Yan, tama na dyan. Wala. Dapat dulu. Bansut. Bansut. Baik talaga yung bansut eh.
Hindi po. Pwede pa gamitin. Wala pa nga. Hindi naman ko bubuhusan ng ano yan, yung pinakapuno. Oo. Buka na. Ay, dubli-dubli pa kaan. Tayo ko na tayo. Mahaba. Okay. Kapandada. Pang ano, hindi yung lukaw. Ang madali natin magamit. Ano pizza mo parang Jason? Bahay na talaga. Sunday. Tapos mga binura natin dyan ay uwi na rin ako. Kasi tayo yung makasama ng ayun lang. Magkakapit na. Wala akong makakapit.
Lo, muna yung motor ko doon. Si Talsi na rin pa rin dito. Patuyo, mabigat ka na. Okay, doon. Doon mo na lang. Dadaan. Teka lang. Teka lang, may vlog ka na naman. Tinatapos na namin ito para matunugan na sa yung bahay. Kuya, may magkakaroon. Yan ang nangyari. Ha? Ano bida mo? May pambili. Tingin niya. Baka gusto mo lang sa ba?
Yalo. Kuya, may ipapakilala kami mamaya. Secret. Iba vlog? Hindi man. Yung mga ano mo, mga nag-idol sa'yo. Sana all. Pero bantok. Ay, talagang bantok na ito. Yung mga bantok ka. Ginagawa ko. Tapos huwag tumaan dito.
Amo. Doon na po. Wala si Gatcho. Nasa balatan po. Nanonood po kayo ng vlog. Nanonood kilala eh. Basta kilala. Dito si Kalusi. Nandito. Ay, tatay. Nandito pa. May tinatapos pa. Nangyari po ng bayaan. Di pa naman nagkaanuhan pa sila. Yan po bali, break time daw muna. Time check natin ay 11:07. Yan. Kain daw muna, kain. Doon kami kakain sa may kawayan. Sila, sila Camila. At yun, natapos ko na siyang matiktikan. Natapos ko na siyang matiktikan ko lang. Parang portalistis. Pinagbibilang tapos. Ayun. Pipinturahan na natin pakakain. Sa bintang naman yun. Pipinturahan. Kasi yun, nakapinturahan natin dyan. Yung laki-laki bahay. Kasi yun yun. Right. Ganda ng bahay. Para magkaroon din ako sa yung bahay. Yan, kain muna.
Balatan. Sa balatan, sa katitok-tok. Nag-ayos ng bomba ni Pika. Oh, sabi na lang yung pato. Sabi na ako? Busog pa nga ako. Hindi na ka kaya, huwag mo na kumain. Busog pa nga. Tawagin kayo na eh. Ha?